Isang magandang araw na naman mga ka-sounds. Sa araw na ito na po yung ating sound test, no? Regarding dito sa ginawa nating sa ginawa kong box, parang kubo na version ko po ito, no? Bali siya, 7 inches yung total diameter niya. Tapos siguro nasa 18 watts more or less. Tapos hindi ko sure kung 4 ohms po siya o 6 ohms. Pero ganun pa man, ayan na po yung itsura niya, na. Maraming salamat sa lahat ko ng supporters, no? At sa mga viewers, at saka sa lahat ng aking mga subscribers. Salamat sa inyong walang sawang suporta sa channel na ito, no? At kung bago pa lang po kayo sa aking channel, kung gusto niyo ng mga ganitong content, please like, subscribe and share po, no? Kung hindi niyo naman gusto ng ganitong content, so wag na kayong mag-subscribe dahil manonood pa kayo kung hindi niyo naman gusto. Okay lang yon. Be true, ika nga. So, bali ayos, nilagyan ko siya ng primer na gray po sa loob, para umayos naman yung itsura niya. At saka binalot ko po siya ng vinyl, no? Vinyl pong nilagay ko dyan. Dinikit ko lang ng wood glue. Mas maganda yung wood glue kaysa rugby para sa akin, no? Pasensya na kayo at medyo maingay dito sa atin, no? Pero bago ang lahat ng yan, shoutout po muna tayo, no? Shoutout kay Sir Enrico Girao dyan sa ibang bansa. Pati sa pamilya ni Sir, shoutout po. Shoutout din kay paring Robert. Yan. Shoutout kay ito po, Don Badong Mix Vlog. Shoutout po. Yan. Idol ko si Jasper. Shoutout po. Kelf Vlog. Shoutout. At Marvin Palitada King. Shoutout po. Shoutout Asif Mahi 8 TV. Shoutout yan, Raylan Manimtim. Shoutout Bidsboy TV. Yan, sa mga gusto magbisita sa bahay nila, no? At babalikan nila kayo sigurado. Shoutout kay Inday Tabudos. Yan, Tabudyos, yan po. Dinashi, shoutout po. Baliling Strike, shoutout po. Yan. Yan sa kaibigan nating Korean, shoutout. Hindi ko alam magbasa, no? Sorry na. Shoutout. Pau Asmer Vlog, shoutout. Katunog Mandy Paragua, yan, shoutout po. Yan. Yan, Katunog Mandy Paragua, shoutout. Kay Aaron Andre Sarlatan, yan, shoutout. Ayan pa. Swap Nubas, yan, shoutout po. Gracia CH, shoutout. Kay Peter Hair, another Korean na kaibigan natin, yan, shoutout. Ayan, Asia F Vlog, yan, shoutout. Asia, yan po. Kay Cosineros Trivo, shoutout po. Ayan, Joriel Ibad, shoutout po. At saka, ayan, Antonio Villanueva, shoutout po. So, ayan na po, no? Diyan na po tayo punta sa ating sound test. Bali, pagkita ko muna sa inyo, no? Ano nangyari dyan. Yan, dito siya natin testing at pang kwarto lang naman talaga ito. Yan po yung kanyang pang boses. Ito po yung kanyang
Yan, loob kasi multimedia speaker po siya. Yan. So binarina ko na para makapag-screw tayo dyan. Oh. Natasa ko na ng maiksi. Yan. So ayan, tatakpan na natin. Ayan po yung kanyang speaker, no. Ayan. So tatakpan ko lang saglit, no, para maano natin. Matanggal na natin. Bale, ano, nalagyan ko na ng screw. Wood screw lang po yung gamit ko dito. Ayan, 6. Okay. Patayin natin. Ayan. Ayan. Lagyan natin ng music, pero siguro yung mailagay ko dito ng music, ikuan lang. Yung mga battle of the sound lang kasi para iwas sa copyright. Shout out sa owner ng sound, no, at credit sa inyo, sir. Saksak lang po natin. Yan. Bali yung music natin, ayan po, no. Best quality battle mix sound check 2020. So salamat sa ano, no, sa owner ng sound, credit sa inyo. Yan, i-power on na natin. Tapos lagyan natin ng volume. Ano. Tapos try natin i-play kung gagana. Initializing sound system. Sound system activated. Initiating sound check. DJ Christian Live Remix. Preparing and initiating bass test. Sound check. Preparing and initiating bass test. Bass. Bass test. Bass. Bass test. Preparing and initiating vocals test.
systems are ready. MC Boys, idol na, kisoy pa. Let's go. This is Playboy. J Records. J Records. So, ayan o. Yan po yung kanyang tunog. I-try ko saglit sa, sa pang bass boosted kung okay din, pero saglit-saglit lang. Medyo i-cut-cut ko lang ng konti. So, bali ayan, no? Yan po yung kanyang tunog para sa akin. Okay siya, no? Kahit dito sa labas, okay tunog niya. Dito pala sa likod, sa daanan ng port, no, nag-modified ako dito kasi
Yung bilog dati sa tingin ko ay makakaharang dun sa labasan ng hangin, no. Bali hanggang dito po yung port niya. Yan. Yan. Tapos yung bilog dito dati, tinanggal ko, no. Nilipat ko dito katulad dun sa isa kong ginawa ko ditong half moon. Parang half moon po siya. Yan. Para buo yung singawan ng hangin, no, hindi mahahati. Kayo nang minodified ko dyan, no. At so yun. Comment down below kung ano yung narinig nyo sa tunog, no. Gamit lang po kayong headset. Ayan. Tapos hanggang dyan na lang. At bago yan, trivia muna. Kung ano pa yung mga pangarap sa buhay, no, paniwalaan nyo para ito yung matupad. Dahil kung hindi nyo paniwalaan, paano ito matutupad? Dahil kayo din po mismo ayaw nyo maniwala. So follow your dreams at believe in it. So thank you. Ulit is AG Sound po ito. Mark, salamat sa iyong panonood. Bye-bye!